Nandito tayo ngayon sa Santa Rita, Pampanga at gaganapin dito ang Sabat Santa Cruzan 2024. Ang Sabat Santa Cruzan ay isang naglahong tradisyon dito sa aming bayan at huli itong naganap isang beses lang noong around 1998. Yon. So after that, hindi na siya naulit pa. And before that, kwento lang yung naririnig namin from our grandparents. Sinasabi nila that during the month of May, nagkakaroon ng Santa Cruzan, but it is not just a simple procession, but meron itong parang drama na naglalarawan kung paano ang naging paglalakbay ni Santa Elena, ni Constantino galing sa Jerusalem para maiuwi ang relic ng True Cross. Ginagawa namin ito ngayon sa Santa Rita dahil gusto namin itong ma-revive at maitaguyod pa para ma-experience din ng mga kabataan. Actually, ang mga kasama namin dito ay pawang mga kabataan who are advocates of the Kapampangan culture. Sa Sabat Santa Cruzan, meron itong mga sagala. Pero, aside from the sagalas, meron itong mga kasamang characters who play the role sa mga tauhan na involved sa paglalakbay noong nakita ni Santa Elena from Jerusalem yung Holy Cross or yung True Cross of our Lord Jesus Christ. So, syempre, kasama dito sa kwento kasi, paano nila natukoy na ito nga ang True Cross ni Jesus? Ang nangyari dito, according to popular legend, nakita nila or nahukay nila ay 3 krus. At paano nila ito malalaman? May kasama silang isang dalaga na may sakit, may matinding sakit, at ang ginawa nila ay they touched the relic of the crosses isa-isa, at dun sa huling relic na na-touch sa may sakit, gumaling ang dalagang ito. Doon nila natukoy kung alin ang cross of Jesus. This year, like last year, kasama ko rin yung mga same characters and same people who played their roles. Ako ang gaganap na Reyna Elena, and si Luigi Pineda naman ang Haring Constantino. At kasama namin dito si Obispo Macario, si Joshua Mariano, ang may sakit na dalaga, si Reyna Enferma, si Elaine Gosyoco, and of course, ang magiting na si Kapitan Roldan. Siya yung leader ng mga knights na tumulong kina Reyna Elena at Haring Constantino para makatawid pauwi sa Roma. Kasama niya ang kanyang 12 pares, and of course, ang mga nangharang. Kaya nga Sabat Santa Cruzan, hinaharang ito. Unang-una si Prinsesa Floripes, si Samantha Ann Buco, and then ang susunod si Prinsipe Clinos, si Cedric Barsaga. Kasunod niya si Prinsipe Arabiano, si John Luis Sulit, and then ang pinakahuling haharang is si Prinsipe Turquiano, played by Daniel Dato, at makikita dito ang himala kung paano siya na-convert to Christianism.